Hello, video lang muna. Pasikaso muna sa mga bata po. Okay, Miss Marsonidia. Hello, Virgilio. Hello, hello. So, ating bulaklak serye tayo. With chikahan. Di ba? Pasok lang mga dear. Putulan kasi. Ganda ng flowers. Hello, Miss MJ. Hello, Bill Murray. Hello. Yes. Bulaklak tayo ngayon. Tayo ng another. Kita nyo ba yung ginagagawa ko mga liyo? Ayan. Kita nyo ba? Aramia, hello. Pasok. Kulay for today. Kulay for today. Iba-iba naman, di ba? Pare-pareho lang yung kulay. Nako, parang mukha na tong ano eh. Why? Nakikita aking mga mata, angan ko mang ako ay nanguluntoy naman ito. Nanguluntoy na. Gano'n na lang siguro. Parang ano, diba? Tangin naman pa mang sa'yo ay ikasip. Mahal kita, wala nang iba. Saan mo makita ang aking mga mata? Pasok lang.